Hello YouTube! Welcome to my channel. My name is Angie of Yuka Vlogs. Today, samahan niyo akong maglinis ng aming bathroom at laundry room. Konting background lang. Dati hindi naman ganito karumi or kakalat ang aming buong bahay. So dati nung isa or dalawa pa lang yung aming mga anak ng aking husband, nakakapagligpit pa naman ako at nakakapaglinis ng aming bahay. Maayos na maayos pa siya noon. But then, nung naging tatlo na sila, baby, and then 3 years old, and then 6 years old. So, parang hindi ko na naging priority. Parang pinabayaan ko ng makalat. So, naglilinis ako, pero yung konting vacuum, konting kuskos. So, hindi talaga deep clean or general cleaning. Alam ko maraming relate sa mga mommies dito. Na, diba, hindi mo mawawala talaga yung mga mata mo sa mga babies. Tapos, kailangan mo mamalengke, kailangan mo magluto, kailangan mo maghugas ng pinggan, kailangan mo maglaba, kailangan mo magsampay. So, nung time na yon, feeling ko hindi priority yung paglilinis. Konting kuskus lang, konting punas lang, okay na yon. Ang importante ay makapagluto ka ng kakainin, makapagsampay ka dahil kailangan matuyo yung mga damit mo at mga damit nyo para may masuot kayo. Pali doon nag-start na hindi ko napansin na yung bahay namin ay normal na siya na makalat. Naging normal na sa amin, naging part na yon ng buhay namin, ng mga anak ko at ng asawa ko na yung bahay namin ay makalat. So, hindi ko masyadong iniisip yung pagliligpit kasi yung asawa ko hindi siya maingay, hindi ka makapagligpit, hindi ka makapaglinis, wala. Hindi siya talaga nagre-reklamo, wala talaga siyang salita. So yun, the second reason is, magmula nung naging full-time na ako dito sa bahay, hindi na ako nagtrabaho at naging full-time na akong magbantay sa mga anak ko na maliliit. So, nag-start na rin akong mag-online business. So, nagawa ko yung gawain bahay, nag-post din ako ng mga tinda ko, nakikipag-usap din ako sa suppliers, tapos nakikipag-usap din ako sa mga customers ko, mapapackage, tapos ang dadalhin sa post office para ihulog. So, ganun yung maging buhay ko. So, yun na nga ang story kung bakit po ganito karumi ang aming bahay. Ngayon nga, itong mga anak ko ay lumaki na, isang grade 5, grade 3, at isang kinder. So, yung malaki na sila, naisip ko na maglinis na ng bahay. At habang na sila ay nasa school, may time na ako maglinis ng pakonti-konti. Kasi marami talagang mga hindi kailangan na gamit na naipon. Yung meron din, diba, yung mga expired na nandyan pa rin, hindi napapansin. Tapos yung mga sulok-sulok na kung madali ang linis, hindi mo na napapansin, hindi mo na nalilinis. So, bali na-inspire ako sa mga mommies na YouTuber na binuvlog yung mga ginagawa nila. So, naisip ko na total, mag-general cleaning ako, mag-deep clean at extreme decluttering. Kaya naisip ko na i-vlog ko nga. Baka tulad ko, maka-inspire din ako ng mga mami dyan. Okay, now, maglilinis muna tayo ng bathroom habang marami pa akong isasalang sa washing machine gamit ang baking soda. Yung baking soda, lagi ko talaga itong gamit sa paglinis ng bathroom, paglinis ng kitchen, panghugas ng mga kaldero, kawali, pinggan, baso. At kapag yung mga laundry, yung mga nilalaban ko kapag puti, or halimbawa marumi masyado, or may amoy siya, lagi talagang merong baking soda. Let's get started!
So, ito na ang naging resulta ng aking 2 araw na paglilinis. Yes, hindi ko siya natapos sa 1 araw dahil every now and then, kailangan kong tumigil para sa iba namang gawaing bahay. Pero, ako ay super happy sa naging resulta ng aking deep cleaning ng aming bathroom at laundry room. Maraming salamat. Don't forget to subscribe, like, and click the notification bell para updated kayo sa susunod nating paglilinis. Maraming salamat!